Isang masayang pagbati na may ngiti sa aking mga labi. Naghahanap ba kayo ng makakatuwang sa pag-review ng inyong anak? Meron yan sa DepEd. Ang ETUlay online tutorial ay libre at handog ng ating kagawaran sa pangunguna ng OUA ICTS EdTech. Ito ay isang proyektong makatutulong sa mga mag-aaral, katuwang ang mga magulang o kasama sa kani-kanilang tahanan para masagutan at maunawaan ang mga modules. Hangad din ng programang ETUlay ang matulungan ang ating mga guro sa kanilang mga blended learning classes. Ang ating ETUlay ay mula kinder hanggang senior high school. Bukod sa academics, meron din tayong mga special programs gaya ng All is Wellness, Reading and Math Remediation, Storytelling, Mommy Tech Talks, Classes sa Gramatika, Speech Class, Financial Literacy, at marami pang iba. Pinalawig din ng ETUlay ang ating Alive program para sa mga mag-aaral mula grade 1 hanggang grade 3. Gayun din ay mayroon tayong ALS program at SPED tutorials na makasisigurong makakamit ng lahat ang inclusive education. May SPED hotline na rin para sa inyong mga katanungan patungkol sa special education. Kaya, subaybayan mula Lunes hanggang Biyernes, mula 9:00 ng umaga hanggang 7:00 ng gabi ang ating ETUlay. Sa ating pagtutulungan, maiaangat natin ang bawat isa. Ating itutulay ang pagkatuto upang di mapigil ang pag-aaral ng kabataang Pilipino. Itulay natin ito, sulong edukalidad. Mabuhay! Good day to all! I am your tutor Madge. Welcome to ETUlay, a free online tutorial, an initiative of the Department of Education, Information and Communications Technology Service, Educational Technology Unit, ICTS EdTech. This program is aimed at helping and assisting learners from kindergarten, senior high school, ALS, Alive and SPED learners. Aside from answering the modules, the ETUlay is offering programs which you will surely look forward to. Together with our parents and teachers, the ETUlay will bridge the gaps where difficulty and ease meet in learning new knowledge and skills. So, let us prepare our modules, pen and paper. Ready your mind to see and hear worthwhile and interesting lessons. Let us now study and learn, together with our volunteer online tutors. Tara na! Yan, isang magandang tanghali or hapon sa ating lahat. So, once again, ako ang gurong tagapayo na laging nandito para kayo ay matuto. Ako nga pala ang Mr. Pure Energy sa TLE. Ako nga pala si Tutor Robbie at this time, pag-uusapan natin at re-reviewin natin yung mga napag-aralan natin last time. Naalala nyo pa ba kung nasan si Tutor Robbie noon last week? Okay, kung naalala nyo, di ba nasa isang lugar ako ng Romblon kung saan doon ako nagkakaroon ng ETUlay session. Talagang ginagawan na natin ng paraan kung sa paraan natin may itatawid ang kalidad ng edukasyon upang ang bawat isa sa atin, yung mga aspiring student dyan who wanted to learn more about electronic product assembly and servicing ay matugunan o maitawid natin. No? So, hindi na natin patatagalin kasi dalawang topic or meron ako mga additional information na idaragdag sa ating pag-aaral. Na sa gayon, ang bawat isa sa atin ay maiintindihan at masusundutan natin or masusundan natin yung ilang topic natin na na-miss natin last time. Okay? So, ayan. So, once again, welcome sa ating ETUlay session. By the way, the topic for today is all about parallel circuit. Last time ay dapat series circuit, but unfortunately, wala tayong stable na network. However, we will going to rediscuss that such kind of topic together with this another type of circuit which is parallel circuit na sa gayon ay malaman nyo kung paano ba gumagana, paano ba kinukompute yung total voltage, resistance, and current sa iba't ibang circuit. So once again, mapapanood nyo ako
every Friday from 3 p.m. to 3:40 p.m. dito sa ating official YouTube account at sa ating Facebook account na DepEd Educational Unit and DepEd tayo, maging sa ating YouTube channel na DepEd Philippines, DepEd Edtech, and DepEd TV. Kaya sa mga online learners natin dyan na hindi pa nakakapanood o hindi nakakaalam na may ganitong klase ng programa ang Department of Education, tara, samahan nyo na ako matuto sa Electronic Product Assembly and Servicing. Ayan. So, for this topic, which is a quarter 2, week 3 po yan. Ayan, hindi lang na-edit ni Tutor Robbie. Ang pag-uusapan natin ay tungkol sa parallel circuit. And by the way, I am the module writer of this session at ito ay naka-align sa ating curriculum guide. Kaya sa mga online learners natin at sa ating mga teachers na sumusubaybay, huwag po kayong mag-alala dahil pwedeng nyo pong makuha ang ating module. Although hindi natin siya napapublish agad-agad kasi nga medyo meron pa, kinakailangan muna niya mag-undergo sa ilang validation. However, nasa curriculum guide naman po natin yan, doon natin ina-align. Kaya po pwedeng nyo pong hingin sa akin yan. If you really wanted to have this copy, PM lang po kayo or you can email me sa robbie.conserman@deped.com.ph. Okay, what is our objective for this quarter 2, week 3? At the end of our tutorial, you are expected to identify the different types of circuits, calculate the amounts of voltage, current, and resistance in the parallel circuit, and understand the computation of total resistance, current, and voltage in parallel circuit. So those are the objectives na dapat nating i-meet sa session na to. Okay, let's have a little bit of review to you to be able to know paano nga ba pinukompute ang series. So this time, magkakaroon lang ako ng konting sulat-sulat sa aking screen. Hopefully, ma-appreciate ng ating mga online learners ha. Although, hindi ganun kaganda ang maisusulat ko dito, pero I will try my best to show kung paano ba makukuha o paano ba makukompute yung total resistance. Step-by-step procedure tayo dito mga anak ha. At ihandaan nyo na ang inyong mga learning module, your pen, ballpen, and anything na meron po kayo dyan sa inyong mga bahay para sa ngayon masundan nyo ako. Dito magkakaroon tayo ng computation ha, pero mas madali ito sa inaakalan lahat. So let us start with the question number 1 or problem number 1. Let me read the direction. Sa bawat slide, paiba-iba po yung direction, iba-iba po yung hanapin natin. Directions, calculate the total resistance in the series circuit. So we will go to compute the sum of the resistance. So what is the total resistance in the circuit? Pagdating sa law of resistance, the sum of the resistance is equal to the numbers of its resistances. So, ilang resistances sa meron po tayo dito? 3. Ano-ano po yan? We have R1 is equal to 6,000 milliohms, R2 is equal to 12,000 milliohms, and R3 is equal to 18 ohms. So, paano daw po pinukompute yan? Napakadali nila mga online learners. Gamit ang ating comment section, you can type the number 1, then your answer. I-add lang po natin dyan. Pero, before you add those total resistance, all you have to do is convert the milliohms to ohm. So, paano daw po nagko-convert ng milliohm sa ohm? So, ibig sabihin, ang isang ohm, katumbas nun ay 1,000 ohms. So, divide 6,000 sa 1,000. So, you will have a total of 6 ohms. So, meron ka ng 6 ohms. Okay, so ibig sabihin, you will going to add 6 ohms, then i-convert mo rin yung another 1 milliohms, yung 12,000 ohms, divide mo lang siya sa 1,000. So, you will have 12 ohms. So, i-add, online learners, makinig. Verbal ko lang sasabihin ito. I-add ang 6,000 ohms. Okay, isusulat ni Tutor Robbie para makita po na lahat. 6,000 ohms. Hopefully, nakikita po na maganda, no? 6,000 ohms plus 12 ohms. Okay, paki-add po. Remember, pagdating sa series, i-add po natin lahat ng resistances. So, kung i-add po natin yan, ano po ang ating total resistance? Sa mga online learners natin dyan, pwedeng nyo nang i-type ang inyong mga sagot sa ating comment section. Okay, 6 ohms plus 12 ohms plus 18 ohms. Okay, mayroon na ako nakikitang tamang sagot mula kay Zeg Yancy Osorio. Mula sa
Oh, if I'm not mistaken, tiga Daniel R. Aguinaldo National High School din to si Zek, no? At sumagot na rin si Hannah Kim Purisima ng 10 responsive from Las Piñas National High School. So, ayan, tama-tama yung sinabi ko from 9 Balatukan National High School. So, maraming po salamat. And shoutout din sa ating mga online learners from grade 9 to grade 10 na meron subject na Electronic Product Assembly and Servicing from Luzon, Visayas at Mindanao maging sa iba't ibang panig ng daigdig. So let us reveal the answer. So paano nga daw po kinukuha yung total resistance? You will going to add all the resistance tests that you have in our series circuit. So if your answer is 36 ohms, your answer is correct. Naiintindihan. That is the first step. Second step, since meron daw po tayong R total, ano daw po yung R total natin kanina? Kanina, 36 ohms. This time, given na po kagad ang ating R total. 20 plus 25 is equal to 45 plus 30 is equal to 75. This time, ang hahanapin daw po natin dito is calculate the total current in the series circuit. So, since the IT or the total current is missing, you will going to use the given. So what is our given? We already have the total, which is the 75 ohms followed by 150 volts. So paano daw po yung equation niyan? Nai-reveal ko. Anyway, sige, hopefully hindi po nai-reveal ko. Ba't ganun? Yan. So paano naman daw po kukunin yung current na to? So sa mga online learners natin, napakadali lang po ang pagkuha ng current. So the first thing that you need to do is have make your formula or what is the equation to be used. So I is equal to, saan nyo daw po dapat ilagay yan? I is equal to V over or divided by R. So ibig sabihin, IT, VT, and RT. Pasensya na kayo sa sulat natin dahil ang gamit lang ni Tutor Robbie ay mouse. Okay, now, the total resistance is equal to 75 ohms. Now, since the current is missing, you will go into, ano kayang ginagawa natin dyan? Sa mga online learners na nakakuha na ng tamang sagot, don't forget to type the number before your answer. So, nasa problem number 2 na tayo. Number 2, then your answer. So, ayan na, sumagot na si Zeg Yancy Osorio. Ang sagot niya is 150 divided by 75 is equal to 2 amperes. Ayan. So, shout out sa mga estudyante ng taga Daniel R. Aguinaldo National High School. Panigurado, lahat sila ay nakatutok last time sa ating topic tungkol sa Ohm's Law. Dahil if ever you know how to compute or the relationship of these three electrical quantities, definitely you can easily find the missing one. Okay. Like for example, nawawala daw yung current. So, good afternoon po, watching from Montay Elementary School na CP Northwest District Division of Aguson del Norte, Caraga Region. So, shout out po sa mga tiga Caraga Region. So, sumabay lang po tayo even though na ikaw ay tiga elementary o elementary school or ikaw ay aspiring student who really wanted to learn more about EPAS, welcome po kayo dito. Pwede kayo mag-participate. Just type your answer in our comment section at babasahin po natin agad-agad yan. At meron akong nakitang tamang sagot. Ang sagot ni Yancy J. Osorio sa Daniel R. Aguinaldo National High School is 150 divided by 75 is equal to 2 amperes. If your answer is 2 amperes, na anak, your answer is correct. Very good. Keep it up. Magagamit natin yung ganyang skills sa susunod nating topic which is the parallel circuit. Next. Okay. Directions. Calculate the V3 in a series circuit. Okay, napakasimple lang nito. Verbal ko lang ulit sasabihin ito. Kung sa series circuit, the rule doon ay the total sum of the resistance. The total sum, ibig sabihin, ang lahat ng resistances dapat i-add mo muna to get the R total or which is the total resistance. These times, ganun din daw ang voltage. So, dapat daw ito total mo muna ang voltage. So, definitely, the equation to be used is VT is equal to V1 plus V2 plus V3 plus V4. So, individual V ang meron tayo dito. Pero, sa question natin dito, calculate the V3 in the series circuit. Tutor, napakahirap naman ng tanong mo. You don't have to worry. Kasi, third law sa series circuit, lahat daw ng IT, okay, lahat ng total current is equal sa lahat ng current ng bawat load.
For example, we have the total current of 3 amperes. So the 3 amperes is equal to sa I1, I2, I3, and I4. Ibig sabihin, pare-pareho daw sila ng ampere. So ibig sabihin, kung may total current ka na 3 amperes, ibig sabihin the rest of your loads is equal to 3 amperes din daw. Kasi nga daw sa series circuit, the third law of the series circuit is lahat daw po ng total current or current ay pare-pareho. Ayan. So, ibig sabihin, meron ka ng tig 3 amperes sa bawat resistor or load mo. The question is, what is or calculate the V3 in a series circuit? Ano daw po yung V3 ng iyong V3? What is your B3? Ayan ano daw po yung equation na ginagamit natin dyan. Sige mga online learners, tingnan ko ang inyong mga sagot. Ayan, may sumagot na mula kay Hannah Kim Purizima sa 10 responsive from Las Piñas National High School. And then, of course, shoutout natin si Martin Angelo Dave ng Nagum Prezo. Hi po, watching from Gamo Central School, SDO Isabela, Region 2, Grade 5, Venus. So, shoutout sa mga taga-elementary school, sa mga taga-Central School, SDO Isabela. Okay, yan, dalawa na yung sumagot. Aba, mahusay. Ang sagot ni Martin, mukhang nalito lang si Martin, no? Sabi niya dito, ang sagot niya is 3 amperes. Pero ang hinahanap po natin, anak, ay yung B3. So, paano daw po kinukumpute yan? What is the equation to be used? So, V3 is equal to I3 times R3 is equal to 3. Ayan let us transpose. 3 amperes since given na po yung ating given na po yung 3 amperes and I total is equal to the rest of your current. So definitely that is equal to 3 amperes. So 3 amperes times 4 ohms is equal to, let us see if your answer is correct. Ayan, meron na ako nakitang tamang sagot kanina pa mula kay Hannah Purizima. Ayan, ang sagot niya is 12 ohms. How about the others? Ang sagot naman, ayan, bumawi si Martin. Ang sagot niya is 12 volts. How about the others? Ayan, good afternoon din, Joseph Karim Vasquez from 9 Balatukan. So, ano rin to, Daniel R. Aguinaldo National High School. So, congratulations sa mga nakakuha ng tamang sagot. If your answer is equal to 12 volts, your answer is correct. Tamang-tama po yan. Next problem. Problem number 4. Okay, 4 na po. Okay, direction. Calculate the I1 in the series circuit. Ayan number 1 rule. Napakabilis lang po niyan. Pagdating daw po sa series circuit, sa third law of the series circuit, lahat daw po ng IT ay pare-pareho. So if you have 2,000 milliamperes, so definitely, pwede yung dalawang sagot If you really wanted to convert it, okay lang naman yan kasi pareho lang naman ng value or amount of current ang kalalabasan yan. Okay, now, the given is 2,000 milliamperes. So, if you really wanted to convert to amperes, okay lang naman yan. Pareho lang ang possible answer niyan. Magkaiba lang ng unit of measurement. Okay, so what is our I1? Ano daw po yung I1 nyo? Ayan, meron na po ako nakitang tamang sagot mula kay Hannah. If your answer is 2,000 milliamperes. Let us see if your answer is correct. If your answer is 2,000 milliamperes or 2 amperes, your answer is correct. Ayan. Ayan, mukhang naaalala pa ni Hannah ang aming aralan sa aming online class. Ayan, next. If I'm not mistaken, this would be the last question. Calculate the total voltage in the series circuit. Ayan ang hanapin naman natin dito is yung total voltage. So, how are you going to get the total voltage? All you have to do is look for those given. So what are our given? Our given is R1 is equal to 2 ohms, R2 is equal to 4 ohms, and R3 is equal to 6 ohms. So 2 plus 4 plus 6 is equal to 12. And since meron na kayong R total that is equal to 12, so paano na daw po kukunin yung V total? Let us see. Tingnan nga natin sa mga online learners natin kung sino makakuha ng V total. Ayan. So, good afternoon din kay Joey Sulio. Good afternoon, watching from Villa Magat Elementary School, San Mateo, South District. Masyadong advance sa mga anak kong ito. Ayan. So, don't worry, okay lang naman kasi inaaral din naman to sa TLE Basic Electronics. Ayan. Ayan, may sumagot na mula kay Martin. Ang sagot niya, 12 ohms times 2 amperes is equal to 24 volts. Ayan, kagaya ng sagot din ni Hannah. How about the others? Wake up, mga online learners. You can
participate in our online tutorial. You can type your answer on your comment section para sa gayon ma-recognize natin kung sino ba talaga ang nakakaunawa o nakakaalala ng ating napag-aralan last meeting. Ayan, so humabol si Zek, yan si Osorio. Ang sagot niya rin is 24 volts. So wag nang patagalin, wag nang patumpik-tumpik pa. I-reveal natin ang tamang sagot. If your answer for your total voltage is equal to 24 volts, your answer is correct. Tama-tama. Since you fully understand the topic all about series circuit, although hindi ko siya na-deliver last meeting ng tama, at least with the help of our review, at least naaalala nyo kung paano kinukuha yung total current, voltage, and resistance. This time, pag-uusapan na natin yung parallel. And what is parallel muna? So when we say parallel circuit, it is a circuit where there is more than one path for current to flow through. Saan ba madalas to nakikita? Usually nakikita natin to sa mga street light, traffic light, or even sa inyong bahay. Ito ang ating mga fluorescent lamp, bulb, LED, or even in your Christmas light. Tama-tama, Pasko na. Pasko na. Yung mga old designs kasi, pag tinatanggal mo daw yung mga bulb nila, the rest of the bulb or loads ay hindi nagagana. Pero with the use of, hindi siya use with the design of series circuit, which is the parallel circuit, kahit masira yung isa or mag-short or defective, gagana pa rin siya sa iba. Yes, tama ka Martin, even sa outlet, okay, napapagana pa rin siya. Okay, tamang-tama, mukhang may idea si Martin, mukhang advanced tong batang to, mukhang hindi to elementary student ha. Okay, sample problem, pero let us know what is the law of parallel circuit. Kanina, ang law sa series circuit, lahat daw ng the total resistance is equal to the sum of all resistances pag sa series. Then, sa lahat, pagdating naman sa voltage, the total sum of the voltage is equal to the sum of the all voltages. Pero pagdating naman sa current, the total current, lahat daw po ng current sa series ay pare-pareho. Dito naman sa law of parallel circuit, voltage is equal across all components in a parallel circuit. So sa madaling sabi, lahat daw po ng voltage ay pare-pareho. Excuse me po. Ayan, excuse me. Lahat daw po ng voltage sa parallel circuit ay pare-pareho. Sa resistance naman, ang resistances lessen to equal a smaller total resistance. And pagdating naman sa current, the total circuit is equal to the sum of the individual branch of current. Like do sa series circuit, yung individual naman niya is yung voltage, pero sa parallel naman ay yung current. Para lubos yung maunawaan, ipapakita ko yung mga pattern dito. First, sa law number 2. Sa law number 2, the resistance in parallel circuit is RT is equal to 1 over R sub 1 plus 1 over R sub 2 plus 1 over R sub 3. So those are this is the basic equation na pwedeng mong gamitin para makuha mo yung total resistance. Mamaya ipapakita ko kung paano gagamitin yung long method at short method. Okay, pareho lang naman ito sa ating resistance or sa series circuit, whereas the RT is equal to total resistance and R1, R2, R3, that is the resistor 1, 2, 3 or load 1, 2, 3, and letter N, that is the number of the resistance, depend upon the number of the resistance that you will going to use on your circuit. Okay, now, sa problem, example number 1, ayan, sa mga online learners natin, you can use any paper that could be your guide. Pwede kayo mag-notes dito, pwede nyo i-try anytime yung ating mga example dito. Sa example number 1 natin, we have the given of 10 ohms, 20 ohms, and 30 ohms. So, i-reveal muna natin yung given. Our given is R1 is equal to 10 ohms, R2 is equal to 20 ohms, and R3 is equal to 30 ohms. So, definitely, your IT is equal to 2 amperes. So, ano lang daw po ang nawawala dyan? Obviously, ang nawawala daw po dyan is voltage. Pero wag muna tayo mag-focus dyan. Mag-focus muna tayo kung ano po daw yung hinahanap. Step number 1. Online learners, paki-note. Step number 1 natin is find first the total resistance. Ang unang hanapin natin is yung total resistance. Okay, handa na ba kayo mga online learners? Kung handa na kayo, i-type lang natin yung yes, I am ready or type nyo lang yung like sign. Okay na yan, ma-recognize na natin yan. Ready na ba online learners? Okay, let us start.
Okay, so what is our equation? Our equation a while ago for total resistance is RT is equal to 1 over 1 over R sub 1 plus 1 over R sub 2 plus 1 over R3 and so on. Depende kung gaano karami yung load natin. And since tatlo lang yan, hanggang R3 lang tayo. So transpose lang natin, i-transfer lang natin yung ating mga given sa formula na gagamitin natin sa equation. We have 1 over 10 ohms plus 1 over 20 ohms plus 1 over 30 ohms. Okay, sa mga online learners natin dyan, pwedeng yung tulungan si Tutor Robbie kung paano ba kinukompute to. Okay, napakasimple lang yan. Ito yung long method na tinatawag natin. Okay, i-divide niyo muna yung 1 divided by 10, 1 divided by 20, and 1 divided by 30. Okay, so if ever na nakakuha kayo ng 0.1 ohm para sa 1 over 10 ohms, and 0.05 para sa 1 over 20 ohms, and 0.0333, pwede naman kahit dalawang decimal point yan, okay lang naman. Pero for the sake of our lesson, binuo ko muna. We have 0.0333 ohms para yan sa 1 over 30. I-add nyo lang po yung 0.1 ohm plus 0.05 ohms plus 0.033 ohms at makakakuha kayo ng 1 over 0.1833. Now, sa mga online learners natin, gamit ang inyong mga calculator, ano na po ang inyong RT? Tingnan nga natin sa mga online learners natin. Patingin na po ng inyong mga sagot. Don't forget to use your comment section para ma-type nyo ng tama ang inyong mga sagot. Alam ko masyado mabilis ako, no? Kasi may habulin tayong sa pang-topic. Okay, let us see. 1 divided by 0.1833 is equal to, tingnan nga natin, ano kaya ang tamang sagot dito? Ayan, is equal to 5.45 ohms. Ito na yung shortcut mga online learners. So, sa mga online learners as aspiring student na gusto matuto sa EPAS, napakadali lang po ng gagawin natin dyan. Ayan, mukhang sumasabay ang mga student natin from Las Piñas. Ayan, sa 10 responsive and 10 professionalism. Ang sagot nila is 5.45. Tama sagot. 5.45, yes, tama rin. With the unit of measurement. Tama yung kanilang mga unit of measurement. Ito naman, yung pinapakita ni Tutor Robbie dito, which is this one, RT. Ayan, ito yung shortcut na tinutukoy ko. Gamit ang inyong mga calculator or even your cell phone. RT is equal to 1 divided by double parenthesis, 1 divided by R sub 1. Tignan nyo pong maigi to ha. Plus 1 divided by R2 plus 1 divided by R3. Dito kasi pag once you type it on your calculator, cellphone mo siya or standard calculator, ito po yung kalalabasan niya. Parehong-pareho lang dito sa gagawin natin. Okay? Ganyan na ganyan po dapat ang sequence. Hindi po pwede magkabali-baliktad. Look at the sequence. Ayan, tingnan niyo po yung sequence para hindi lang kayo malito. That is R1, R2, and R3. Now, what is your R total? Your R total is equal to 5.45 ohms. So, di ba pareho lang po sila mula sa long method hanggang dito sa ating short method. Napakadali lang yan. Kaya huwag kayong mag-alala mga online learners. Yes, tama yung sinabi ni Martin. Use P or M dash. PM dash. Yes, tama yan. Tama yan. Para hindi po kayong malito, gumamit lang ng PM dash. Okay. So, sa electronics kasi, sinusundan din natin yung PM dash. Parenthesis, multiplication, division, add, and subtraction. Okay, tama po yan. Okay, tapos na tayo sa total resistance. Step number 2. Calculate the total voltage in parallel circuit. Sa law number 1 or sa law of parallel, the first rule, lahat daw po ng voltage is pare-pareho. Pare-pareho lahat ng voltage. Paano kaya nangyari yan, no? So, since nawawala ang voltage natin, hanapin natin ang voltage. Ano ulit yung ating total resistance? Sige nga mga online learners, ano ulit ang ating total resistance kanina? 5.45 ohms. Tama ba? So, since meron kayong I total that your I total is equal to 2 amperes and your R total is equal to
What is your R total? 5.45 ohms. Ibig sabihin, your equation to be used para mahanap yung voltage is this one. VT is equal to V1 equals to V2 equals to V3 and so on. Okay, tatlo lang yan hanggang V3 lang tayo. Now, paano daw po kinukuha yung missing voltage? Paano ba kinukuha? Ayan po yung equation natin. That VT is equal to IT times RT. So, dapat lahat ng subscript numbers pare-pareho. Ibig sabihin, kung total yan, dapat total din po ang gagamitin natin. So, since the total given is RT is equal to 5.45 ohms and your IT is equal to 2 amperes, meaning to say that your VT is equal to 2 amperes times 5.45 ohms. Ayan. 2 times 5.45 ohms. Sige nga, tingnan nga natin sa mga online learners natin. Sa mga online learners natin, ano kaya ang ating total voltage? Pakitype lang inyong mga sagot sa ating comment section. Ayan. I think pare-pareho naman tayong sasagot. Medyo siguro bumabagal lang ang ating internet, no? Okay. So, if your total voltage is equal to 10.9 volts, your answer is correct. Now, di ba sinabi ko sa inyo kanina that your total voltage is equal to V1, V2, V3, and so on. Ibig sabihin, pare-pareho sila. So, sa madaling sabi, your V1, V2, V3 is equal to 10.9 volts. So, obviously, wait, nasa na yung aking panulat? Ayan. Obviously, your V1 is equal to 10.9. Oh, don't forget the unit of measurement. 10.9. Your V2 is also 10.9. Your V3 is also 10.9. So, pare-pareho lang daw po sila. Ayan. Tama po ba ang aking naisulat? Ayan. Now, ano naman po ang hanapin natin? Ang hanapin naman natin na sunod ay yung total current. Ayan. Paano naman daw po hinahanap yung total current? Tingnan nga natin sa mga online learners natin dyan. Paano daw po hinahanap yung total current? Diba sa equation natin, gumagamit tayo ng ganitong formula? Okay? Dito sa, wait lang, medyo may babaguhin lang si tutor. Dapat hindi ito plus. Kasi baka maisip ng iba sa atin, tanggalin lang natin yung plus. Yan. Yan, perfect. Yan. Okay. Tingnan lang natin dito mga online learners. Yan. Paano kaya kinukuha yung I1? Napakadali lang ng mga online learners. IT is equal to VT divided by RT is equal to 10.9 divided by 5.45 is equal to 2 amperes. Now, if you really wanted to look for I1, 2, and 3, ito po yung dapat nyong gawin na formula. You will going to divide the VT, your V1 sa R1, your V2 sa R2, your V3 sa R3 para makuha niyo I1, 2, and 3. So you will have your 1.09 amperes, then 0.545 or 0.55, pwede yan round up, pwede kayo mag-round up, plus 0.363, pwede po yan, but for the sake of our lesson, bubuuin muna natin sila. Para mas madali nyo maintindihan, your total resistance. At the end, pag nakuha na po lahat yung individual resistance, i-add nyo na po yan yung 1.09 plus 0.55 or 0.545 amperes plus 0.363 amperes is equal to 1.998 amperes. Tutor, bakit gano'n? Bakit ganun yung nakuha natin? Yung I total natin is equal to 2 amperes pero sa result ng pagkukompute natin is 1.998 amperes lang. Gaya na sinabi ko sa inyo, pwede tayo mag-round off. So you can round off this I total or your 1.998 sa 2 consecutive numbers or decimal point, which is 8 convert or ano mo lang, convert nyo lang yung 9 sa 0, 0, 0, magiging 2 na pala siya. So, parang hindi mo na siya basta-basta mag-round up. So, ibig sabihin yung 1.998
is equal to 2 amperes na rin pala yan. So, paano po nangyari yun, tutor? Napakasimple lang yan. Titignan nyo maiging sequences, mga online learners. Ganito lang po yan, that your VT divided by RT, which is 10.9, divide sa 5.45 para mas madali nyo maintindihan. Lagyan natin ng figure. Ganito po yung mga kaganapan. Diba? Napakadali lang intindihin nito. So, once nakuha nyo na lahat to, ang gagawin nyo na lang dyan is i-add nyo na lang po lahat yan. And after nyo ma-add yan, of course, ang kalalabasan ng inyong I-total is equal to 2 amperes. Tama po ba ako sa mga online learners natin dyan na sumusunod? Saludo po ako sa inyo dahil alam kong mahirap intindihin to. However, pinipilit natin maunawaan at masundan. Okay, now, problem or example number 2. Ginawa ko ng 4. Sige nga mga online learners, kayo naman po ang humanap ng R total dito. Sige, paano daw po hinahanap yung R total? Sa ating sequence, ganito lang po kasimple yan. Sa ating shortcut, ganito nyo lang siyang itatype at tingnan nga natin kung pareho lang tayo ng mga sagot. Tingnan nga natin sa mga online learners natin. Tingnan nyo mga online learners yung sequences. Pwede nyo itong i-screenshot. Pwede nyo balik-balikan. Dahil yung step-by-step procedure, all you have to do first is pwede nyo muna itong i-divide. I-apply yung tinatawag nating PMDAS. Kaya na sinabi ni Martin kanina. At makakuha ng mga result na katulad nito. Then, i-add mo lahat yan na makakuha ka ng 0.42. Then, 1 divided by 0.42 ohms is equal to 2.4 ohms. Gayun din naman ito, pag sinundan mo ito sa iyong calculator, ang kalalabasan pa rin ng iyong sagot ay R total is equal to 2.4 ohms. Pare-pareho lang. Okay, pagdating naman sa R total, same procedure. But this time, since given na daw po yung voltage, mas madali. Tingnan nyo mga online learners. Mas madali daw po pag meron na tayong given na voltage kasi ang voltage natin sa first rule ng parallel circuit, pare-pareho daw po lahat ng voltage. So since your VT is equal to 20 volts, definitely your V1, V2, V3, and V4 is equal to 20 volts. Ayun no? Lahat sila ay pare-parehong 20 volts. Okay? So wala ka nang dapat hanapin pa. Pare-pareho lang sila. Now, since you already have your 20 volts, at the same time, madali na lang para sa atin hanapin yung I1, I2 kasi ang gagawin na lang natin dyan is i-divide natin yung R1, R2, R3 para sa 20, V1, V2, V3, V4. Paikliin na lang natin to, no? Gawin natin ay magkaroon tayo ng activity. Test yourself. Paano kaya natin to gagawin? So, online learners natin, kayo na po ang gagawa ng activity natin. Okay? Okay, pa-ready na po ang inyong mga papel at ballpen at sundan nyo po ang ating step-by-step procedure. Mga online learners, humanda na po kayo. Just type your answer in our comment section. First problem, our given is 2 ohms, 4 ohms, and 6 ohms. The question is, calculate the total resistance in parallel circuit. So what is the total? What is the total resistance in our parallel circuit? Sa mga online learners dyan, pwede nyo pong i-type ang inyong mga sagot. Sa mga nakalimot ng ating formula, ito po yung mga pwede nyo gamitin formula. Sige nga, sa mga online learners natin dyan, you can type your answer in our comment section at babasahin yan ni Tutor Robbie. And while waiting, of course, binabati ko na ang ating mga online learners natin na patuloy na nanonood dahil we do believe that this topic in electronics or even electricity, kahit sa inyong science, ay, alam niyan, medyo ginagamit to at ginagamit talaga. Ayan, sumagot na si Zek. Ang sagot niya is 12 ohms. Bakit kaya? Siguro na-add to ni Zek. Okay. Don't worry anak, pwede mo na palang baguhin, pwede pang magbago, pwede pang habulin yan. Ayan. Sige, nasa problem number 1 pa lang. Basta lahat kayo mga anak, kayo ang sasagot nito. Okay? Sundan nyo lang po yung equation. Ayan, dalawa yung options. Pwede yung long method, pwede yung sa calculator. Pwede naman yan eh. Actually, pareho lang naman yan eh. Basta sundin lang natin yung PMDAS na tinatawag ni Martin kanina. Okay? So, kapi-kapi lang tayo while tutoring.
Ayan. So once again, binabati ko ang ating mga parents na patuloy na sumusuporta sa ating mga anak. So shout out po sa inyo lahat at maraming salamat sa suportang ibinibigay nyo sa amin. Okay, let us reveal the answer. Handa na ba kayo, online learners? I-reveal ko na yung sagot. Tingnan nga natin. So, ito na, i-reveal ng Tutor Robbie. Paano daw po ginawa ni Tutor yan? Of course, itinransfer lang natin yung 246 sa R123. Gaya ng yung nakikita natin ngayon dito. Ayan. Ito long method kasi. Pero dito, ito lang lagi kong ginagamit sa calculator. Yon. Ayan, meron na sumagot. Ang total resistance nyo daw is 3. Tingnan nga natin. If your answer is 1.09, your answer is correct. Ayan. Tingnan nga natin paano daw po nangyari yun, Tutor. Sige, try mo to, Zek, na itatype niyo yung 1 divided by double parenthesis. Kung gamit mo ay cellphone, ayan, if ever gumagamit ka ng cellphone, kung naka-portrait siya, i-landscape mo siya, tapos may standard scientific dito na lalabas. So, magagamit mo na yung mga parenthesis. Hindi pa pwede kasi walang parenthesis eh. No? Ayan, tama si Hannah Purisima ng Las Piñas National High School. Ang sagot niya is 1.09. Ayan, step number 2. Ayan, so step number 2, calculate the total current in parallel circuit. Ano daw po yung total current natin? So kanina, ang ating total resistance is 1.09 ohms. Ayan ha, 1.09 ohms daw. Ngayon, ang hanapin natin is yung total current. Sige, mga online learners, paki-type nyo na po ang inyong mga sagot sa ating comment section. Sige nga, may I see your answer? Ako, medyo talaga dito, kinakailangan ko talaga maghintay kasi hindi ganun kabilis mahanap kagad yung mga, alam nyo, sa computation, hindi minamadali ito. Slowly but surely. Kasi it's either na gumagamit kayo ng long method or short method, dapat consider natin yun. So mga online learners, huwag kayong maglala dahil sa topic natin next week, complex circuit, the series and parallel, the combination of those circuit. Tapos na tayo sa series. And we already done in parallel. Next natin is series circuit. Then sooner or later ay gagamit na tayo ng virtual electronic materials. Okay, kung di available yun sa inyong mga cellphone or sa inyong mga device, pwede siguro natin gamitin yung Tinkercad if I'm not mistaken, no? Okay, now let us reveal the answer. Paano daw po hinahanap yung total current using the equation of IT is equal to VT divided by RT. So you will have your 9 volts divided by 1.09 ohms. So, ibig sabihin, your current is equal to 8.26 amperes. Sige nga, tingnan nga natin kung totoo yung ating sinagot. Gagamit din si Tutor Robbie ng calculator para sure. Ayan, so 9 divided by 1.09, ayan, is equal to 8.26. Actually, dito sa aking computation, it should be 8.25688087773. At ang haba, so ginawa ko na lang ay nag-round up na lang ako sa 2 consecutive decimal point, which is, ayan na, instead of 8.25, nangyari is 8.26 amperes. Pare-pareho ba tayo ng tamang sagot? Ayan, shout out kay Julio Santiago. Teka lang, si Julio Santiago ay 10 Rizal or 10 Aguinaldo? Or kako-teacher ko? Pare-pareho kayo ng mga pangalan. Yan. Ayan, so tama ang inyong mga sagot. If you get 8.26 amperes, your answer is correct. Pero mamaya, ang ginawa nyo kasi 1.09 divided by 9. So, ang hinanap po natin is total resistance. But you don't have to worry. Meron pa tayong third problem. Third step is calculate the total current in parallel circuit. So, na-compute na natin ito. So, ang gagawin naman natin is hanapin natin yung calculate the VT in the parallel circuit. Napakadali na ito. Mga online learners, kindly type immediately the VT. Diba? Sinabi natin sa first rule, lahat daw ng voltage ay pare-pareho. Obviously, meron na tayong given na 9 volts. So, ibig sabihin, yung V1, V2, and V3 ay pare-pareho. So, what is your V2? So, online learners, type nyo na ang tamang sagot sa ating comment section. Okay. Since this is obvious, i-reveal ko na if your answer for V2
that V2 is equal to I2 times R2 is equal to 9 volts, your answer is correct. Obviously, kahit hindi nyo na siya kopyain, no? Kasi the second rule or law of parallel circuit, lahat daw po ng voltage ay pare-pareho. So definitely, the voltage for load 1, load 2, and load 3 ay pare-pareho na rin. Okay? Yes, tama si Hannah Purisima of Las Piñas National High School. Next, calculate the total resistance in the parallel circuit. So this would be the last. So may I request everybody to compute the total resistance with the use of your own skill. Yung mga natutuwa nyo kasi ito na yung bigat ng ating topic. And sorry if ever na nagmamadali ako because we're running out of time. Dahil susunod na sina Tutor Vicky and Tutor Ezra. Kaya stay tuned lang tayo sa kanila dahil tuturuan naman nila kayo ng another skill sa hairdressing. Supportahan nyo lahat ng TLA Extended dahil bibihira ang ganitong pagkakataon na nagtuturo kami ng skills. So, don't forget also to share, likes, and follow na rin ang ating official Facebook and YouTube channel dito sa DepEd Educational Unit, DepEd TV. Sa YouTube channel naman ang ating DepEd Philippines and DepEd TV and DepEd tayo. Yan. But as long as may ganitong programa, sundan nyo lang dahil bibigyan kayo ng magandang pagkakataon para maturuan at may tuloy na rin natin ang pagkatuto sa ganitong pagkakataon. Okay, now, since this is a given, so paano daw po ginagawa yan? Paano daw po nakuha? If we get this, R total is equal to 1.31 ohms. At if you think na nagmamadali si tutor, reviewin nyo lang to. Gamitin nyo lang yung formula na ginamit natin that 1 divided by open close parentheses, yung 1 over R1 plus plus R2 and so on. Co-teacher po yung taga ayan, so shoutout na rin sa mga taga MAPE department. Ayan, shoutout sa mga teachers natin sa MAPE. Alam kong hirap na hirap sila sa 4 components ng kanilang subject. Kaya hopefully nabigay natin ang kalidad ng edukasyon para sa ating mga anak. So maraming salamat sa support, idol. Ayan, so if you really wanted to learn more about electronics, definitely sundan at pwede nyo ako mapanood every Friday sa ating ETUlay session. By the way, ito na po yung R total natin sa last given and this would be our last problem para masukat nyo or ma-assess nyo ang sarili nyo kung naintindihan at nauunawaan nyo ang ating lesson 4 parallel circuit kasi next week, ang pag-uusapan naman natin ay the combination of 2 circuit which is the series parallel circuit or known as complex circuit. Okay, so once again, dito sa ETUlay online tutorial, mapapanood nyo ako dito sa Electronic Product Assembly and Servicing every Friday from 3 to 3:40 p.m. At mapapanood nyo ko sa official Facebook natin sa DepEd Educational Unit, DepEd tayo, maging sa ating official YouTube na DepEd Philippines, DepEd Edtech, and DepEd TV. Huwag kakalimutan mag-subscribe, mag-like, at mag-comment sa ating maraming lesson dito sa ETUlay online tutorial. And for more comments and suggestions, you can email us at edtech@deped.gov.ph. Pwede nyo rin i-scan ang ating mga QR code for more comprehensive way na lesson sa paraan na gusto nyo mangyari. At makakatulong sa amin lahat ng mga volunteer tutorial sa amin. No? So ano pang hinihintay natin mga online learners? Sama-sama tayo magtulungan para maipawid ang pagkatuto dito sa DepEd ETUlay online tutorial. Once again, ako ang gurong tagabayan ng laging nandito, ang Mr. Pure Energy sa TLE, si Tutor Robbie. So magkita-kita muli tayo sa susunod nating episode. Muli, ayan, paalam! Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag #ETUlayLevelUp. Huwag aalis ha dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!